Good morning everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camia po, mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada. Bumabati po sa inyo ng isang magandang araw. Welcome po mga kapatid sa ating programa dito po sa Tinig ng Pag-asa. Sa umaga pong ito, sa araw pong ito, ang ating pong pag-aaralan ay pinamagatan po nating Biblical Conversion is not Self-Improvement. Ayan, so... Pakinggan po natin ang pag-aaral na ito ngayong umaga at kung may pagkakataon po kayong i-share ito sa inyong mga kaibigan, lalo na po doon sa matagal nang mananampalataya pero uh, merong difficulty in understanding biblical conversion, eh, i-share nyo po sa kanila. Noon pong Monday, sinimulan po natin ito at tinatalakay po natin yung doctrine ng conversion. Marami po kasing nagkakamali sa pag-unawa dito na pagpapalit-palit po yung conversion, yun pong regeneration, yun pong justification, at yun pong sanctification. Mahalaga po itong mga syo na ito at uh, mahalagang maunawaan kaya po atin po itong tinatalakay. So sa araw pong ito, self-improvement nga po ba ang kailangan para ang isang tao ay makonvert? po uh, may mga relihiyon pong nagtuturo na kailangan tayo maging matuwid upang tayo maging kalugod-lugod sa Diyos. Meron pong <clears throat> mga aral na kailangan nating sundin kasama po doon ang hindi pagkain at pagkain ng mga bagay na pwede at hindi pwede. May mga uri ng pananamit na itinatakda na dapat suotin at hindi dapat suotin. Yung mga regulative things na kanila pong ipinapagawa bilang pagsunod sa kanilang mga relihiyon. At kapag hindi mo yon nasusunod, palatandaan nyo nang hindi ka pa converted. So, minsan po dapat natin itong maunawaan. May kakayahan nga ho ang tao na sa kanyang sarili ay bumuti? May kapangyarihan nga bubat kalakasan ng isang tao na maging kalugud-lugud sa Diyos? Ano po ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Samahan po ninyo ako at tingnan natin ang sulat ni Jeremiah sa chapter 13 ng book of Jeremiah sa verse 23. Ganito ito po ang sabi niya. Can an Ethiopian change his skin? Or a leopard its spots? Ang sagot po, Neither can you do good who are accustomed to doing evil. Ito po yung declaration eh. Una, may pagtatanong, kaya bang baguhin ng isang Etiyope ang kanyang kulay? Kaya bang tanggalin ng leopard ang kanyang spot? Ayan po yung larawan ng typical uh, etiyopian at ng isang leopard. Kaya po ba nila sa kanilang mga sariling magbago ng anyo? Magpalit ng kulay? Sumagot po ang aklat ni Jeremiah at sinabi, Ikaw man, kung hindi kaya ng Ethiopian magpalit ng kulay at ng leopard na tanggalin ang kanyang spot, ikaw man hindi mo rin kayang gumawa ng mabuti. Bakit? Kasi sanay ka sa paggawa ng masama. Ang Biblia din po nagsasabi, wala namang matuwid, wala kahit isa. Romans chapter 3, verse 10. Walang humahanap sa Diyos, walang nakauunawa. Romans chapter 3 verse 11. So, ipinakikita po rito na kung ang tao ay walang kakayahan na baguhin ang kanyang sarili at gumawa ng mabuti, kailangan may kumilos sa kanya para niya magawa ito. Kailangan merong kapangyarihan na kumilos sa kanya para niya magawa ang pagbabago. Ang Biblia po ay merong term na ginagamit dyan na term na ginagamit ng Biblia ay born again or regeneration. Ito po ang ibig sabihin. Tingnan po natin ang ilang mga talata. Dahil hindi po natin kayang magawa na gumawa ng mabuti, kailangan tayong ipanganak. Sabi po ni John chapter 3 verse 3, si Jesus po ang may sabi nito by the way, at ang kausap po ni Jesus dito ay sinikudemo. At ang sabi niya, Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Sa verse 5, ang sabi, inulit ni Jesus, Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and spirit. Doon sa verse 3, ang sabi, hindi mo makikita ang kaharian ng Diyos malibang ikay ipanganak. Sa verse 5, hindi ka makapapasok doon. Hindi mo na makikita, hindi ka pa makakapasok malibang ikaw ay ipanganak sa tubig at sa espiritu. Sa verse 7, ang sabi, You should not be surprised at my saying, You must be born again meron din required meron pong uh, dapat mangyari para ang isang tao una, makita ang kaharian ng Diyos at pangalawa, makapasok sa kaharian ng Diyos ang requirements kailangang ipanganak na muli ito po mga kapatid ang kulang sa mga gospel preaching ngayon. Madalas po ang gospel preaching ay nakatuon doon sa pasya ng tao na tanggapin si Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas, papasukin sa kanyang puso, itaas ang kamay, sumunod sa panalangin na inuulit ng pastor at pangakuan na ngayon ay born again ka na. Those are the common and typical uh, preaching na naririnig natin. Pero ang tanong na malaki dito, Pastor Ruel, papaano ba maboborn again? Tanong din po yan ni Nicodemo. Sabi niya, ay e, matanda na ako, papasok pa ba ako sa sinapupunan ng aking ina para ako ipanganak na muli. Sumagot so, si Jesus sa verse 8. Sabi po ni Jesus, The wind blows wherever it pleases. Meron po bang nakakapigil sa hangin kung saan niya gustong umihip? Meron po bang nakapag bibigay ng kapangyarihan o yung yung nakapag-uutos sa hangin eh wag kang bumuga sa uh, wag kang umihip sa south don ka lang umihip sa north meron po bang ganun na kapangyarihan ang sinuman para mapasunod ang hangin kung, siya, sa, kung saan siya iihip ang sabi po ng Biblia linaw sabi ni Jesus the wind blows wherever it pleases So kung saan niya gustong umihip, doon siya iihip. Ang sabi ni Jesus, we hear it sounds, but you cannot tell where it comes from or where it is going. Na narinig natin ang ang tunog ng hangin. Nasisinghot nga natin ang hangin eh. Pero hindi natin alam kung saan to nanggaling, at hindi rin natin alam kung saan to tutungo. Tapos ang sabi ni Yesus, It is with everyone born of the Spirit. Ano pong ibig sabihin nito mga kapatid? May kapangyarihan ba ang sinuman upang ang isang tao ay maborn again? May magagawa po ba si pastor o leader ng anumang relihiyon o ang tao para siya ay maborn again? Alino po na sinasabi ni John chapter 3 verse 8 at tinig ng Panginoon ang malino na nagsasalita iihip ang hangin sa nais niyang ihipan. Iihip ang hangin kung saan niya gusto. Ito po'y paglalarawan sa kapangyarihan ng Espiritu Santo na gumawa ng, ng pagbabago sa buhay ng tao iihip siya kung saan niya gusto. Magliligtas siya kung saan niya gusto. Bubuhay siya kung saan niya gustong bumuhay. Hindi siya pwedeng diktahan. Kaya mga kapatid, ito po yung realidad. Kapag ikaw ay naborn again, biyaya yun ng Diyos. Hindi po dahil na tsempuhan ka ng pastor, napangaralan ka ng pastor, at ikaw naman sa yung sarili ay nagpasya kaya ka na born again. Tanong, kailangan ba talagang ma-born again? Ang sagot ay yes. Kondisyon 'yan. No, we need to be born again because no one can see the kingdom, no one can enter the kingdom unless a man is born again. You must be born again. Kaya sa verse 7, nasabi ng Panginoon, huwag ka nang masurpresa sa aking sasabihin. Dapat mo pa bang ikagulat ito? Kailangan kang ipanganak na muli. Bakit kailangan ng kapanganakan? Nasabi ng Bible, ito ang ating kondisyon. Let us consider some of the things that the New Testament says about who we are as sinners and what we are like as sinners. Ano bang kalagayan natin? Bakit kailangan pang ipanganak na muli? Bakit ba kailangan ma-born again? Ang sabi po ng Bible, eto ang paglalarawan, Luke 5.31-32, We are spiritually sick. Spiritually sick ang sabi po ng Lucas. Luke 15, we are a rebellious children. Luke 19, we are lost. John 8, we are enslaved. Acts 26, we are in darkness. John 12, remain in darkness. Acts 26, under the power of Satan. Romans 6, uh, Romans 5, God's enemies. Tapos, Romans 6 is slaves to sin. Pagkatapos po, Row of First Corinthians 12, two, influence and led astray to mute idols. Yan po ang paglalarawan at 1 2 Corinthians 4:4 is spiritually blind. Kung ikay alipin, kung ikay rebelde, kung ikay spiritually sick, kung ikay alipin nasa kadiliman at nananatili sa kadiliman, lahat ng karakteristik na inilalarawan diyan pagpapakita yan ng walang kakayahan ng tao na gumawa ng mabuti at hanapin ang Diyos Tuloy pa ho natin ng iba Sa 2 Corinthians 5 God's enemies Kaaway tayo ng Diyos Sa Galatians 4.8 Slaves to those, to those by nature are not gods Ephesians 2.1 Dead in your transgressions and sin Ephesians 2.3 Objects of wrath Ephesians 2.5 Dead in transgression. Ephesians 4 18, darkened in their understanding. Ephesians four eighteen, separated from the life of God. Ephesians 5 8, darkness. Colossians 1 13, in the dominion of darkness. Colossians 1 21, alienated from God. Colossians 1 21, pa rin, his enemies. 1 Thessalonians 1.9 Idol worshippers held in slavery in Hebrews 2.15 and not a people who had not received mercy. 1 Peter 2.10 at uh, sa 1 Peter 2.25 eh, ship going astray. Yan po yung paglalarawan. Ano po? <clears throat> so, importante po mga kapatid ang kapanganakan. The new birth is the work of God. Kasi po doon sa mga talatang atin pong inisa-isa, sa ating mga sarili, hindi natin kaya na tayo po ay makapagbagong buhay. The new birth is necessary and the new birth is the work of God. So that all those who are born again are born of the Spirit. We are born of the Spirit. And the Spirit, like the wind, will blow wherever He pleases. Or as 1 Peter 1.3 says, It is God who caused us to be born again to a living hope. 1 Peter 1.3 So it is God who causes us to be born again to a living hope. So regeneration or being born again is a supernatural birth. Ito po yung pagkukumpara ng Panginoong Kristo sa kapanganakang pisikal at kapanganakang espiritual. Sa John chapter 3, ito po yung malinaw na sinasabi niya kay Nicodemo. Pero litong-lito si Nicodemo sapagkat ang kanyang nauunawa ang birth lang ay physical birth. Kaya nga sinabi ni Jesus eh, no, ang ipinanganak sa laman ay laman nga at ang ipinanganak sa ispiritu ay espiritu nga. Do not be marveled or do not be confused. No You need to be born again. So just as we cannot do anything to be born physically, it's just happens to us. So too, we cannot do anything to cause our spiritual birth. Kung paano, wala naman tayong kinalaman sa physical birth. May malay na po ba tayo ron? Pinili ba natin ang ating magulang para doon tayo ipanganak? Pinili ba natin kung saan ospital? Mayroon ba tayong kinalaman doon sa aktual na kapanganakan natin? Minsan nga, hindi natin alam yung eksaktong pecha eh. Alam natin yung birthday natin, pero yung oras, yung segundo, yung minuto, Sino yung unang nakahipo sa atin? Wala na tayong malay doon. Wala tayong alam doon. Kung papaano tayo nabuo sa sinapupunan ng ating ina, papaano uh, ang Diyos inalagaan tayo ng siyam na buwan sa loob ng tiyan ng ating mga nanay, at inilabas tayo sa mundong ito physically, wala tayong kinalaman doon. So ganun din po sa buhay espiritual. Wala tayong kinalaman doon. Yan po yung tinatawag na spiritual rebirth o regeneration o yung tinatawag na being born again. Kaya pag na again ka, wala kang alam doon. Makikita lang natin na ikaw ay ipinanganak na o born again na kasi magreresulta ito ng ano? Magreresult ito ng pananampalataya sa Diyos. Tandaan po ninyo, kapag born again na, ah, hindi po pwede na hindi ka mananampalataya sa Panginoong Jesus at hindi po pwedeng hindi ka mako-convert. Yung po yung susunod na mangyayari. Kaya yung na-born again, he or she will see the Lord Jesus. Why? Eh kasi yun ang bunga nun eh. That will be the result conversion will be the result or the fruits or the fruit of regeneration. Conversion occurs, mangyayari ang conversion, when sinners turn to God in repentance and faith for salvation. Paul describes the conversion of the Thessalonians in in 1 Thessalonians 1.9. Anong sabi niya? For they themselves report what kind of reception you gave us. They tell how you turned to God from idols to serve the living and true God. Yan ang magiging resulta, take note. Pag born again ka na, you will turn to God from your former lives, from slavery to sin. From being dead you are going to be freed from that old nature you will be revived by the spirit and from there you will turn to God and you will serve the true and living God. Yan po ang nangyari sa Thessalonica at yan ang sinasabi ni Apostol Pablo. Po? For they themselves report what kind of reception You gave us. They tell how you turned to God from idols to serve the living and true God. Sinners are converted, take note, when they repent of their sins and turn in faith to Jesus Christ, trusting Him for the forgiveness of their sins on the day of judgment. But those will not happen unless a man. is born again. Nakuha nyo po. Conversion will not happen. Kaya kahit anong tumbling ninyo, kahit anong pangaral niyo, kahit anong sermon niyo, maglumuhod ka pa. Yung tao hindi mako-convert malibang yung taong 'yon ay born again na. Maliban yung taong 'yon ay kinilos na ng Espiritu Santo at binuhay na mula sa kanyang patay na kalagayan pinagaling na mula sa kanyang may sakit na kalagayan binago na ang rebellious heart inakay na ng Ama sa Panginoong Hesus Kristo at ano yung kanyang maitim na puso yung kanyang pusong bato ay pinalitan na ng pusong laman Ezekiel 36:26 Amen So ano po ang argumento ni Pablo? Mas magandang makita natin ito. And sabi po ni Paul, that believers the unbelievers are dead in trespasses and sins. Sabi ni Paul eh, imposible ang conversion because the unbelievers are dead. Ephesians 2:1, Ephesians 2:5 binasa ko na kanina 'yan. They are under the dominion of the world, the flesh and the devil. Tingnan po ninyo ang umaalipin at tingnan ninyo ang kapangyarihang nagahari sa unbelievers, sa hindi mananampalataya. Sila po'y under ng dominyo ng mundo, kaya ang taong makasalanan walang hahanapin kundi ang kagustuhan ng mundo, kagustuhan ng laman, at ang kagustuhan ng umaalipin sa kanya ang kaaway ng Diyos ang demonyo. Papaano po yan mako-convert? Papaano po yan mananampalataya? Kailangan mo nang palayain yan dyan. Kailangan mo nang buhayin yan. Kailangan mo nang alisin nya ng Diyos sa kalagayan niya ng pagkaalipin. At kapangyarihan lang ng Diyos ang pwedeng gumawa niyan. Only the power of the Holy Spirit can do that. At yung po yung regenerating work of the Spirit. Everyone is born into the world as a son or daughter of Adam. Dahil sa pagkakasala ni Adan, lahat ng tao nagkasala na sadlak saan sa kasalanan. Kaya all people enter into this world as what? slaves of sin. Tayo ng mga talata, kayo na po magbasa. All human being born of this world are considered to be slaves of sin dead is spiritually and unless the holy spirit moves in his power and regenerate the dead spirit on the human being on sinners we cannot see god we cannot see god so makikita po natin sabi ni Pablo yung tao na makasalanan the unbelievers their wills are in bondage to evil and hence they have no inclination, they have no desire to do what is right, or they have no desire to turn to Jesus Christ. Hindi hahanapin ng isang taong makasalanan ang ating Panginoong Yesu Kristo. Hindi niya makikita ang Panginoon bilang Diyos. Hindi niya makikita si Jesus bilang tagapagligtas. Hindi niya makikita ang pangangailangan niya ng tagapagligtas. Una, patay niya eh. Ni ang kanyang katatayuan bilang patay, hindi niya yun kayang tanggapin. Hindi niya yun paniniwalaan. Pero yun ang deklarasyon ng Biblia sa isang taong makasalanan. Patay at walang kakayahan. Yan ang sinasabi. Ano po? So ano po ang sabi? Ephesians 2.5 God, however, because of His amazing grace, ano ginawa made us alive together with Christ Sa pamamagitan ng biyaya makapangyarihang biyaya ng Diyos ginawa niya tayong buhay kay Kristo Jesus This is Paul's way of saying that God has regenerated his people Titus 3:5 yan ang paraan ni Pablo ng kapahayagan na ang Diyos ang nag-regenerate, ang nag-born again. Dahil kung hindi, we will remain in bondage to evil. We have no inclination or desire to do His will no? and to do what is right and we cannot turn to Christ. Hiningahan tayo ng buhay. Katulad po sa aklat ng Genesis nang ang tao'y wala pang buhay, alabok pa lamang sa kamay ng Diyos. Lupang minoldi pa lamang. He has breathed life into us where there was none previously. And the result of that is new life. And that new life will resulted in faith. For faith is a gift of God. For faith too is the gift. Of God. Ephesians 2.8 So that no one shall boast. For by grace you have been saved through faith, and this is not your own, not the works of a flesh, so that no one may boast. Kaya napakahalagang maintindihan nito eh. Meron po kasing nagtuturo talaga na sa iyong sarili kaya mong maborn again eh. Gagawa ka lang ng mabuti, maboborn again kayo. Mananampalataya ka, maboborn again kayo. Paano mangyayari nga yung hindi ka maboborn again? O take note, hindi ka mananampalataya kung hindi ka born again. Mahalaga po yung order nito. Sabi na hindi may importante ang ordo salutis. Hindi importante ang order of salvation. Importante. Kasi pag hindi mo naintindihan, mananampalataya ka na may partisipasyon ka sa iyong pagiging born again. Dahil paniniwalaan mo na nampalataya ka kay Kristo dahil sa iyong sarili at nung nanampalataya ka na born again ka. Baliktad nga eh, that will not happen. Kailangan mo nang maborn again sariling kapangyarihan at kagustuhan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo at dahil binuhay ka na niya, magre-resulta ito ng iyong pananampalataya at ng iyong conversion. Ngayon sabihin nyo, hindi ba importante ang order? Hindi po ba? Kaya yung mga nakarinig doon sa pastor na nagturo na, na faith precedes regeneration, suruin nyo sarili ninyo. Para matanggal yung kayabangan. Misa sinasabi ang mga pastor ng na reform, napakayayabang. Kala mo ang dami nilang alam eh mas mayabang po yung mga tao na sinasabing sa pamamagitan ng sarili nila sila sila'y nanampalataya. Saan ba galing yung pananampalataya mo? Kung totoo kapatid na ikay nananampalataya kay Jesus ngayon, hindi ko kino-question yan. Ikaw lang naman nakakaalam yan eh. Hindi ko po kino-question kung born again ka o hindi. Kung nananampalataya ka o hindi. Kasi ikaw lang ang makakaalam niya na tang Diyos. Ngayon kung nananampalataya ka talaga sa Panginoong Yesus, tandaan mo, hindi dahil ikaw yan. Binuhay muna ng Diyos ang patay mong espiritu, kaya ito'y nakapanampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. That should be the order. Tinuturuan lang po natin, namin kayo. Tinuturuan ko lamang po kayo. Pag ganun po kasi, matatanggal ang anumang kayabangan sa ating mga sarili at ibibigay natin sa Diyos ang lahat ng glory dahil hindi natin siya makikita hindi natin siya makikilala bilang daan katotohanan at buhay, hindi natin malalaman na walang ibang pangalan sa silong ng langit kundi ang pangalan ng Panginoon kung hindi niya muna tayo binuhay sa ating patay na kalagayan. That should be the order. Kaya again, ano ba nauna? Faith ba bago born again o born again bago faith? Tingnan natin, ito bibigyan ko kay na isang verse. Maganda 'to. Kapag may pastor kayo, no? Ito lang po tanong yung pastor, pastor, ano ba nauna? Born again or faith. Doon lang po malalaman niyo ang pastor niyo tuliro. Hindi malinaw sa kanya. Naiintindihan mo ni ko po kayo, ito lang tanong niyo, pastor. Ano po ba una? Faith o pagiging born again? O born again muna bago faith? Wala na po munang paliwanag, yun lang ang tanong. Pag sinabi ni pastor nyo, na nauna ang faith, ito po ang verse, oh, sabihin nyo sa kanya to. 1 John 2.29 Ano po ang sabi ng verse? If you know that He is righteous, you know that everyone who does what is right has been born of Him. Ano po nauuna mga kapatid? Ang sabi po dyan sa talata, No one, ito of first John 3:9. No one who is born of God will continue to sin because God's seed remain in them. Take note. They cannot go on sinning because they have been born of God. Sa first John 2:29 ipinakikita po rito kung ikaw ay gumagawa ng mabuti, kung ikay na nanampalataya kung ikay na convert, ibig sabihin ito, ikaw ay born again. Hindi ka gagawa ng mabuti, hindi ka mananampalataya, hindi ka mako-convert para ka ma-born again. Dahil yung 1 John 2:29 may ginagawa ka ng mabuti diyan. You know that he is righteous. You know that everyone who does what is right everyone who is righteous has been born of him. because if you are not born again, you cannot be righteous in the eyes of god. 1 john 3.9. no one who is born of god will continue to sin. they cannot go on sinning because they have been born of god. Ito pa ho Ano po ang sabi ng talata? 1 John 4:7. Beloved, let us love one another, for love is from God, and whoever loves has been born of God and knows God. Kaya 'yung pag-ibig resulta 'yan ng pagiging born again. Hindi ka pwedeng umibig sa Diyos nang hindi ka born again. 1 John 5:1. Everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God. And everyone who loves the Father loves whoever has been born of Him. Kaya yung pag-ibig, yung pagdedeklara at pagsasabing si Jesus ano ay Christ at naniniwalang si Jesus ay Christ, bunga na yan ng pagiging born again. Tandaan po niyo, walang makapagsasabi na kaya ako na born again because I believe in Christ. <laughs> Kapatid, born again ka na ba? Oh, bakit ka na born again? Kasi nanampalataya ako kay Jesus. That is false. Hindi ka na nanampalataya kay Jesus kaya ka na born again. Kaya ka na born again kasi ay ah, kaya ka nanampalataya, kasi born again ka na. 1 John 5:1. Nalilito po ba kayo mga kapatid? Naiintindihan po ba natin? Kasi pag hindi natin ito naiintindihan Aakayin tayo sa kamalian Ng napakaraming mga pastor Na magpahangga ngayon Hindi matanggap ang katotohanan ito So Sa mga talata po na ating binasa 1 John 2.29 1 John 3.9 1 John 4.7 1 John 5.1 Puro sa first dyan lang ito eh. Meron pong dalawang observation na dapat tayong pagtuunan ng pansin mula sa mga text. One, In every instance, yung verb na born o ginaw is in the perfect tense. Perfect tense denoting an action that precedes the human actions of practicing righteousness avoiding sin, loving or believing. Lahat ng mga actions na yan ay nagresulta dahil po doon sa verb na born. Malibang ikay born, you cannot practice righteousness. You cannot avoid sin. You cannot be a loving Christian to your brothers and you will not believe. In every instance, yung verb na born is in the perfect tense. Pangalawa, no evangelical. Kung ika evangelical, no? <laughs> Sa evangelical yung pangalan. Hindi evangelical ang teaching. Take note that no evangelical would say that before we are born again, we must practice righteousness. For such a view would teach works righteousness. Hindi teaching na evangelical yan. Kasi ang teaching ng evangelical, walang mabuting gawa tayong maipapakita sa Diyos para tayo maging katanggap-tanggap. <laughs> Ngayon ang tanong, if you are practicing righteousness, you are avoiding sin, you are loving, you are believing, ano ibig sabihin nito? Born again ka. Hindi mo gagawin ang mga bagay na yon para ka ma-born again. Amen? So, ewan ko, kahit anong sabihin talaga, kahit anong balibaliktad, di ko maintindihan eh. Makikita po natin ito sa Acts 16 verse 4. Tingnan po natin ang kasaysayan ni Lydia. Sabi po sa Acts 16 verse 14, Hindi for, six, six, four, 16, 16.14, Nakakabalibaligtad na po ako. Acts 16.14 Ano po ang sabi dyan ni Apostol Pablo? One who heard us was a woman named Lydia from the city of Thyatira, a seller of purple goods who was a worshiper of God. Ito po ang sabi. The Lord opened her heart. Ano po ang ginawa ng Diyos? binuksan ng kanyang puso. Sino po ang nagbukas ng puso? Si Lydia ba? Sino po ang nagbukas ng kanyang puso? Yung ba sarili niyang kakayahan? No. The Lord opened her heart to pay attention to what was said by Paul. So, ang lino po na sinasabi rito. Hindi po? Si Lucas, by the way, ang sumulat niyang part na yan, ang Acts. Mapapansin po kasi natin yung book of Acts, half, half niyan, sinulat ni, ni Luke, half of niyan, yung half niyan, si Paul eh. So kung makikita po natin dito sa portion na ito, malinaw na sinasabi ni Lucas dyan na binuksan ng Diyos ang puso ni Lydia bago siya naniwala at nanampalataya sa mga sinasabi ni Pablo. Amen? God opens her heart. And the consequences is that she pays attention to, to, to what Paul says. Similarly, sa John 6.44, wala namang makakaparoon sa Panginoong Kristo kung hindi sa pamamagitan ng Ama. No one can come to me, sabi ni Jesus, unless, maliban, nang ang ama na nagsugo sa akin draws him. Katulad ng nangyari kay Lydia, malibang ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo, buksan ang kanyang puso, hindi siya mananampalataya. Hindi niya mapapakinggan ang preacher o mapapakinggan, hindi niya ito uunawain. Mawawalan siya ng interes sa preaching ng gospel. Pero once na binuhay, binuksan, ni regenerate na born again that person will pay attention to what was being preached katulad din sa John 6:44 wala namang makaparoroon sa Panginoong Kristo malibang the father draws him John 6:37 Anong sabi ng Panginoon? All that the Father gives me will come to me. And whoever comes to me, I will never cast out. Amen. <laughs> Paulit-ulit po ako dito eh, no? Para lang hubigyan ng emphasis yung doctrine ng conversion. Na convert tayo dahil born again tayo. Yung born again, yun ang mako-convert. Yung hindi born again, hindi mm, hindi po 'yan makakaranas ng conversion. Hindi po 'yan tatalikod sa kasalanan, mananatili sa kasalanan kahit na po labas masok sa loob ng simbahan. Wala kayong makikitang pagbabago, wala kayong makikitang conversion sa buhay ng taong ito. The only difference probably umaattend ng church, pero sa kanyang sarili, hindi niya magagawang iwasan, hindi niya magagawang pagtagumpayan ng kasalanan, hindi niya magagawang ibigin ng mga kapatiran. Bakit? Kasi malibang maborn again siya, yung conversion experience hindi niya makikita. Hindi niya mararanasan. Amen? Kaya, nisa nakakapagod yung manghabol ng manghabol ng mga miyembro eh yung ano tawag doon kumonsinti ng kumonsinti paulit-ulit na kasalanan iyon at iyon pa rin hindi mapagtagumpayan kapatid ang <laughs> realidad hindi naman talaga kayang pagtagumpayan malibang ang Diyos ang gumawa ng kanyang pagkilos at buksan ang puso doon sigurado ang taong yon aakayin ng Ama papunta kay Jesus at ang taong yon ay mananampalataya kay Jesus at mako-convert. Amen? So, final words, God regenerates us and then we believe. And hence, regeneration precedes our faith and conversion. Amen? Therefore, We give all the glory to God for our conversion for our turning to him and turning to him is entirely a work of his grace. Kaya nga soli deo gloria. Sa Dios ang papuri. Sa Dios ang kaluwalhatian. Amen. Mga kapatid ito po ang inyong lingkod Si Pastor Ruel Camia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Dito po sa Tinig ng Pag-asa. God bless everyone.